Okay. Yeah! Diba? What's up mga pal? Tolchong dude, Repa Pips man! Welcome to another vlog. And today, may papakita lang ako or may i-unbox na ako. In-order ko galing Lazada, guys. I'm so excited to share it with you. And it just came, so natanggal ko na yung packaging nito. Tinangay na rin ang aso ko, no? Anyway, so open up na natin yung box, alright? So, in-order ko sa Lazada is tripod. Okay? Ito yung meron siyang papel sa loob. Ito na, nandito na rin yung tripod, guys. Papakita ko lang sa inyo kung ano yung in-order ko, okay? So, it is an MT-08 mini tripod. Right, so ito yung paper niya sa harap. Or I mean, ito yung print niya sa harap. Ito yung print sa likod. Okay? So, nakasulat dito, adjustable ball head horizontal 360 degrees and vertical 90 degrees. Adjust tripod's angle freely. Thus, use the rope to tie up the tripod. The tripod. Okay. Tripod max load 75 kilos. Sa tripod head max load 6 kilograms. So, tingnan na natin, guys. Okay, so ito na yung mismong tripod at meron siyang kasamang Allen key. Okay. Teka lang ha. Okay. So, nothing else inside the box. Let's put this aside. Now, so itong Allen key, para yata dito to sa na-adjust yung legs, no? Yung legs ng tripod. So, inspect natin itong tripod. Right. So, rubber feet. Okay. Tapos, all metal siya, guys. All metal. Bigat. Wala lang pantimbang dito pero there's a hefty weight to it. Okay. So, kagandaan to kaya excited ako magkaroon nito is yun nga, dahil all metal siya, may kasama ng ball head, tapos ito pa, guys, may quick release. So yan, kaya ako na-excite. Right, so it's gonna be my latest tripod now. Ang dati kong tripod, guys, is yung Uteng. So, Uteng, ito yung plastic lang siya, all plastic. Kaya ang nangyari, yung first kong ganito is, dahil pinang-vlog na ganun, nabagsak. Tapos, nasira yung ball head. So, dahil wala pa tayong budget noon, kaya bumili ako ng isa pa. Pero, hindi ko na siya ginagamit na pang record or pang vlog, ng ganyan, no? Regular lang siya nandito sa table. Tapos, yan. Ang table lang talaga. So, magagamit pa rin to, usable pa rin. So anyways, let's move back to the new Andoer tripod, the all metal one. So, inspect natin further. So, meron ditong meron ditong locking mechanism. So, i-lock mo siya para matanggal yung ball head. So, yun mga pare. Babalik ko na yung ball head dun sa tripod. Okay. So, para masikipan mo siya, kailangan nakalock din to, no? Tapos yan. Okay. Tapos, try natin yung nakasulat dito na nag-a-adjust siya. So, I think ising ko lang. So, I think kapag ni-release mo to is yun, mag-rotate na, no? Yun! Guys, ang galing! Galing. And then, lock natin ulit. Let's try to inspect the ball head. Okay, so 90 degrees, yung sinasabi is ganyan. So may slot siya dito, no? Para maiganyan mo. So kung gusto mo mag-Facebook live sa table, pwede. Nakaganyan, di ba? Okay. Tapos lock it in place there, so hindi na siya gagalaw. Ito, kaya rin ako na-excite dahil meron siyang quick release. So all in one na siya, all in one setup na. So
So hindi ka na kailangan bumili ng parts on a separate parts pa. So quick release. So dito yung screw. Tapos ito yung lock para sa quick release. Ayan. So meron pa siyang level over there. So, isa-set up natin to na sa vlogging setup, no? Using a cellphone. Papakita ko sa inyo in a bit. Alright, so guys, ito yung Andoer tripod. Pwede mo siyang gawing ganyan for selfie. Yan. Okay. Tapos, pwede rin for desktop. So, still. Yan. Now, papakita ko sa inyo yung setup ko, no? So, using this all metal. Meron din ako all metal, aluminum din to. Ang brand nito is Ulanzi. Okay. Cellphone holder. Alam niyo yung cellphone holder na nabibili na ano, yung parang cheap lang, regular na gano'n na may spring. Di ba parang hindi siya safe, so nahuhulog siya, so kaya ginamitan ko nito. So guys, I bought this for 1,300 plus. Hindi ko na alam yung eksaktong price, no, kasama na yung shipping. Tinangay kasi ng aso ko yung packaging nito, or yung packaging. So I'll put a link in the description below para makita nyo, or kung gusto nyo rin matry at bumili nito. Now, ayan. So I'll set it up right away. So ito, tatanggalin natin tong quick release. And screw natin dito sa cellphone holder. Yan. So wala akong coin para ma-lock, pero just to be sure na gamitan natin ito ng coin para talagang locked. So ito, meron siyang groove dito, di ba? Tapos meron siyang parang notches dun para hindi mag-slide back and forth. So meron siyang tab dun na para mapigilan. Tapos meron din siyang limit, no? So, nililimit siya yung movement niya. So let's lock. Quick release. So ayan. Kailangan na lang natin is yung cellphone. Okay? Okay, so guys, ito na. Almost complete na. Maglalagay na lang tayo ng cellphone here. Tapos, screw it. Tight but not too tight. There you go. So ayan guys. Ano yung setup. Tapos adjust na lang, no? Meron naman siyang level dito. I think it's para to sa pag nag 90 degrees ka. For example, yan. So naka-level na siya yung bubble na sa gitna ng circle. So, pwede ka mag-Facebook live. Yan, parang ganyan. So mag-Facebook live, ganyan, no? Now, syempre, meron din ako mic na ginagamit, which is nandyan na, no? Nakakabit na sa kabilang cellphone. Pakita ko lang sa inyo. Alright, so guys, almost complete na yung papakita ko sa inyo setup, no? So I have to use the lapel mic para at least maganda pa rin yung audio. So ito yung gamit kong mic, which is Videomic Me para sa cellphone. Yeah, so ang gagawin lang is kinakabit lang siya na ganyan sa audio jack. Tapos meron siyang dead cat. Okay. Tapos ipapasok lang yun na ganyan, no? Kasi ito, teka lang. Ito adjustable din siya. So, kung natatanggal to, basta natatanggal to, stuck siya eh. Yun, yun na. Yun, okay? Tatanggal siya. Ito yung parang pang locking mechanism niya. Yung rubber na yan. Tapos,
Tapos dead cat. Yan, maluwag. Yan, tapos dead cat. Yan. So, ito na yung setup. Diba cool? Right. So, pwede rin siya pang kung gusto, mahilig kayo mag-Facebook Live, no? Diba? Ito nga lang hindi appropriate, so dapat lapel mic na lang para mas mataas yung quality ng audio mo. Hindi lang unboxing to, pati setup meron na, no? Okay, so guys, ang kagandahan nito is pag tapos ka na or may gusto kang tingnan sa cellphone mo or gusto mo makita yung footage, hence a quick release. Diba? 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 Balik ulit. So there you go. Alright, so guys, thank you for watching. If you like this video, leave a thumbs up. And don't forget to share and subscribe. Thank you so much. Peace. I'm out.